Hello mga guys, ituro ko sa inyo paano mag-apply sa ads on Reel. Ayan, punta tayo sa profile natin. And then, punta tayo sa baba, help center, and then punta tayo sa report a problem. And then continue to report a problem. Sunod-sunurin po natin yan. Just follow lang po. Ayan, paikot-ikot tayo. Anya na po ang lalabas. Yan na po, dyan na tayo. So, magsusulat tayo kay Facebook, yung ating describe the issues. Good day, I hope you will give me a chance to have those features on my Facebook page account, ads on Reels. Mag-apply tayo sa ads on Reels. I promise, won't violate Facebook community standard policy anymore. Thank you. Yan po ang gagawin natin. So, after that natin mag-message, pero need natin i-attach yung mga screenshot natin dun sa ating monetization at tools na available na meron tayo. So, attach natin yan and then isend natin ang ating report.